What's up mga idol? Import at coach ng Phoenix, may inamin after ng laban. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Update lang tayo sandali tungkol sa first game, dahil medyo nakakagulat ang pinapakita ngayon ng Blackwater Bossing, matapos kasi ang 0-3 na simula nila sa conference na ito, biglang 3 straight wins naman sila. 3-0 na rin sa ngayon ang kanilang import na si George King, mukhang may gustong patunayan ang Blackwater ngayon, at gusto nilang sabihin sa lahat na hindi lang chamba ang panalo nila noon kontra sa Hinebra. Samantala, Lumipat na tayo ngayon sa laban ng barangay Hinebra at Phoenix Super LPG. Sa unang quarter ay medyo kinakabahan na ang lahat ng mga Hinebra fans. Dahil kontrolado ng Phoenix ang laban, medyo walang gana ang Hinebra dito. Nakuha naman nila ang kalamangan pero nabawi yan agad ng Phoenix. Kung hindi ako nagkakamali ay lumamang ng 5 points ang Hinebra. Pero nagkaroon pa ng mini run ang Phoenix kaya nakuha uli nila ang kalamangan. Pero sa second quarter naman, biglang umarangkada na ang barangay Hinebra. Tila nabuhayan sila dahil sa sermon sa kanila ni coach team, kaya nabawi na agad nila ang kalamangan dahil sa init ng mga kamay nila. Nandyan si na Scotty Thompson at RJ Abariyentos na nagpasimula ng run nila, pinagpatuloy naman ni Jopeth Aguilar, first half pa lang ay 17 points na ang score niya kaya umabot sa 14 ang kalamangan nila. Sa third quarter naman, nagpatuloy ang init ng kamay ng mga Hinebra players, dahil sinimulan nila ang quarter na ito ng isang 8-0 run. Grabe talaga ang Hinebra kaya pati mga commentators ay bilib na bilib daw talaga. Pero sa kalagitnaan naman ng third quarter, dito na nagsimula ang major rally ng Phoenix, dahil kung hindi ako nagkakamali ay 18-0 run ang ginawa nila kaya naman kinabahan na ng gusto ang lahat ng mga Hinebra fans. Pero tinapos ng Hinebra ang quarter na ito ng isang 12-0 run, kaya naman biglang lumobo na naman ang kalamangan nila at nawala na talaga ang kumpiyansa ng Phoenix, grabe si Stephen Holt dito dahil uminit siya sa last minute. Sinubukan ng Phoenix na gumawa ulit ng run, pero wala na talaga silang nagawa dahil may sagot lagi ang Hinebra sa kanila. Kaya naman after ng laban, ayon sa import ng Phoenix ay hindi daw siya nag-expect na ganito pala kalakas ang Hinebra. Ayon naman kay Coach Ja Mike, akala nila ay makukumpleto na nila ang 20-point comeback nila, pero ibang klase daw talaga ang composure ng Hinebra, hindi sila nagpakaba kaya naman bilib na bilib daw talaga sila. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa laban na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.